remaining. 5 seconds remaining. Templar Assassin. You may now select your heroes. What's up? Okay. Team na. Newbee, Mineski, Wolf, and D. 2-0 kanina, Mineski. Simul bang ops natin? Bubo na ako mag-ops eh. Ako nang bahala sa chat. Sige. Ano mga pinagsasasabi nyo dyan sa chat? Tingnan natin. Sabi ni OG din, di bago ba daw akong caster, malupit doon daw ba ako kagaya ng kuya niya. Nako. Yan ang pagkakamali mo. Ewan ko sa'yo. Saan nga bang kuya ba natutulog? Ngayon ka lang ba gumising? After 57 years. Ngayon lang pinanganak yata ko yan eh. Ay, naku. Pero naka-mute yata eh. Papakitaan na lang natin. Hindi naman naka-mute. Lakasan mo nga konti yung mic natin. Apel. Hindi, yung doon mo lakasan. Yan. Yeah. So, Newbee ang kalaban ng sa Team Secret na 2-0 ba nila yun? Na 2-0 yata. Ay, hindi. 1-all sila ng Secret. 1-all. Okay. So, alala natin na mabilis. Mineski on the region side. Si Mushi, ang ating Razor. Ice sa kanya. Monkey King. Pangatlo naman si Jabs on the third Spirit Ninja Boogie. On the Lich at si Moon sa Puck. On the other side, Newbee. Si Faith, ang kanyang Rubik. SCGC. Mo nga ng OT sa akin yung monitor natin. Ating TA. Kaka naman sa kanyang next. Mugi on Omni Templar. Basic na basic. Omni Pa sa basic yan. Tapos Nyx Assassin, Timber, so Rubik. Medyo malakas ang line-upan ng Newbee. Walang tapon. Anong line-up ng Mineski? Anong hero ni Uncle Mo? Uncle Mushi siya yung Razor si Uncle Mo. MK si Ait. Okay, Pack si Nana. Alam mo na alam na ng mga teams ko paano talunin ng Mineski. Babaugin lang nila si Nana. Hindi na makakaba. Yun yung ano nila. Yun yung meta against sa Mineski ngayon. Terms of the wording, you can see. So, offensive tri-lane, yun ang gusto mo sabihin. Offensive tri-lane possibly. Pwedeng set up dito with Mushi dun sa top. While Ice is settling. Nandito kami sa Wolves din kami. Wala kaming prod ngayon dahil off silang lahat. Galing kami ng mga event. Buti nga, pinover pa natin. Lord, Sunday kaya ngayon, wala kaming pasok. Pero nangyari sa inyo mga bestie. Mahal natin ang eSports at Dota. So, Ninja Boogie, with the Lich, pwede niya matulungan ngayon si Nana, syempre. I think ang magbi-mid yata si Bari Mushi. Si Uncle Mo ang magbi-mid ngayon. So, nilipat na naman nila si Nana sa solo strong lane na nakasama sa yung sports. Okay. Ewan ko ba't nagpagaganyan-ganyan pa sila rito. Pero tingnan natin Mineski up against Newbee, the second place of the previous TI tri-lane sa mid lane. Ako, ang gandang setup nito. Gusto nilang patayin si Uncle Mo dito. Tingnan natin kung tama ba ang impale. Tama nga, pero nandito si Lich trying to protect ang kanyang carry. Pero the carry will survive. Not enough damage on the side of Newbee, pero valiant attempt to take down Uncle Mo. Makunat ko lang. Uncle Mo. We do know na pares na laners itong maganda. Omni Knight as well as the Ice. So, pagalingan ng discard lang dito. Ay, laban din. Alam mo, para sa akin, si KP ang isa sa mga pinakamalapit na offlane from China, sa mga Chinese team. Pero ito, nahuli na naman si Uncle Mo. Gusto na naman nilang i-rock and roll si Uncle Mo. And early laning presence para dito sa side ng Newbee. Maganda yung napili nilang support, double disable. Of course, kahit level 1 yan, may telekinesis and saka may lift today, may impale para din. Pero tingnan natin dito, Ice sinusubukang i-box out dito. Boundless strike. Pero Ice needs to be careful. Baka tamaan siya ng isang malupit na purification. Pero dahil naka-on na ang Jingoy Mastery, mga kaibigan,
Ice will be able to dish out those massive amount of right clicks damage na meron yung Monkey King. Pero alam natin pag nakuha yung Jingo Mastery, may lifesteal yan. Oo, kaya lalaban yan. Papalag naman. Kaya din nakakapag-stay sa lane ng isang... Kuya D, paano magpadala ng pagkain dyan? May mga tira-tira kami ng birthday ko last Friday. Gawin mo, kainin mo ulit. Sayang, maraming nagugutom. Kami okay namin dito. Oo. Joke lang. Salamat na lang sa thought. Yun na lang. Thanks for that. Hindi pare, happy birthday sa'yo. Birthday mo last Friday. Isa kang alamat. At more birthdays to come. Sana magkatotoo ang wish mo sa birthday mo. Isa kang alamat. Happy birthday pala sa dalawa kong tropa na best buddies ko na high school. Si Romano Santos at si Bea Barla. Best buddies mo nun eh. Mga best buddies. Bakit mo naman naging best buddies? Parang hindi kasi bubayan, best buddies. Ay, nako, hindi. Tropa natin yan. Hindi mo na siya tropa, ganun. Tropa natin yun, Gedi. Ano pangalan nun? Batiin natin. Alam na niya kung sino siya. Basta binabati natin. Binabati natin. Ayaw pangalanan, shota mo ba yun? Uy, grabe ka naman, Gedi. Alam mo, shota yun. meron kasi mga shy type. Shy type siya eh. Ayaw niya na kilala siya. Kuya D, paano magpadala ng pagkain dyan? May papatikim akong dip na gawa namin. Tsaka na yan. Pag nandito si Boss Dot. So kaya kay Bestie Alo kayo mag-PM pagtanggal sa pagkain. Tama yan. Siyang tunay na taga-husga. Ano bang English ng Tagalog ng judge? Husga. Hukom. Hukom yan. Siya ang tunay na taga-hukom. Depende naman kasi anong judge sinasabi mo. Yung judge ba na person o noun o verb. Magkaiba kasi yung... Tama. Pero ito, Rolling Thunder. Tingnan natin kung sila lang habutin si Fate dito. Fate, susubukan nila patay pero makakapatay sila. Timber sa mapapatay pero mabubuhay ang Rubik dito. One hit could have taken down. Pero this is the Templar Assassin trying to take down and trying to get one kill in return. Samantala, they immediately refocus their attention towards Uncle Mo. Pero Uncle Mo, susubukang mabuhay. Nandito rin si Kaka para subukang i-zone out si Uncle Mo dito. Yeah, nakakuha sila ng kill sa top lane. Mataas din kanilang magic damage dito. We do know na impact eh. Masakit din humampas. Uy, pero kita mo naman, they might get the second kill onto this Timber. So, and I think they will get it. No, hindi. Yung regeneration masyado mataas. Yep. Ba't ang taas ng regen ba ng Timber? So, meron siyang... dahil ba sa reactive armor? Reactive armor yan. Meron siyang blood bonus na HP regen na 1.15 per stack. Makati talaga. Makati nga. Meron pa siyang Chipin mo, may magic armor na, may regen pa. Napakadaya naman ng ng reactive armor na. Pero maganda pa rin ang pwesto sa lipunan dito si Ice. Ang taas na kanyang CS, kung CS sa dito. isang play nito, nagpapanggap na po si Itai pero Templar Assassin sinusubukang igawan ng lakas. Aba, normal pa, tinignan ko may damage siya, kakaiba ka. Isa kang alamat, wala kang damage, hoy. Negative. Dapat pag negative damage mo, pag normal mo, nabubuhay. Ito, react na naman nila. Uy! Tignan natin, reactive armor. Kumaka na reactive armor, makakapatay pa dito. And Mineski will overextend. Nana will fall. Newbee will get their second kill of the game. Talagang na-jjbaited.com.ph sila ng Timberso dito. Ilang beses nang muntikang mamatay yung Timberso. Pero ito, tignan natin, nag-iisis lang dito. Trying to take down ang Angelmo. Pero may bawas, walang bawas. Huwag ka nang umasa. Templar Assassin. Mahina kanyang damage. Well, movement speed for the Razor with unstable current is 345 while yung mabilis-bilis naman si Templar Assassin 347. So, at meron siya kaibang cosmetic. Alam mo, kaya din nakikita ko sa mga Chinese team recently lang. May mga cosmetic na mukhang pang mamahalin. May mga sarili silang cosmetic. Hindi mo ba alam? Meron nga naman. Pero I think this one is new. I think this patch lang siya. Yung kay Chua, nakita mo ba yung mga kay Chua, diba? Mga, pati yung mga word niya may... Daang libo yung presyo ng mga cosmetic no? Pero ito, ang problema nila rito, hindi nila ma-zone out. Si Ike na siya ring na isang Singaporean na matagal na naglaro sa isang Chinese organization, it is BG Gaming. Nag-second place sila, di ba? Against Tama ba? Sa Nanyang. Against Team Secret. Okay. Lagi nilang kalaban. Nandun ako, nagpunta ako yung pinakaunang international tournament na pinuntahan. Hindi ko makakalimutan yan. Nanyang Championship sa Secret. Dapat nakadalo pala kayo. Nung mismong Nanyang. 2015? Nandun yung Mineski nun. Kaya pala doon din si Juno. Parang naalala ko. Kami ni Juno yung magkasama nun. Uy, napasok. Medyo nag-iinas pero level 3 na kasi yung reactive armor ng Timber dito. So, kaya-kaya niya ng
magpa-jokes ng ganyan, tsaka magpalaki. Pero ito, kahit pinag-normal pa, tinamaan naman sige, sinusubukang hit, wag ka nang lumaban. Lumalaban ka pa, pinadel mga kaibigan. Ano, grabe pala itong si Maki. MI pala yan eh. Si Master Initiator. Master Initiator. Oo, Master Initiator. Taking down. A solo kill. Napakalakas para dito. Si Ice. Samantala Razor, popping ang kanyang ultimation dito. And trying to box out itong TAN Nix Assassin dito. Earth Spirit nagabang, waiting in the way. Patiently waiting, looking for that kill. Tignan natin, here comes the stun. Tatama pa ba? Tignan natin dito, silence. And I think Smart Harvest will be there to mitigate the last tick of damage. Pero tignan mo naman, they might try to go for this Templar Assassin on the backside. Nandito rin si Nichki. Uy, hindi nila nalo. Pero kung mamamatay yata, hindi! Inado ni Ninja Boogie yung aggro. Isang tunay na kaibigan. Isang tunay na, kumbaga sa tamaan na ng bala, tumalon si Ninja Boogie para sa it's me. It's me. Mine. Kill me. Pero hindi rin sila namatay parehas dahil two of the reactive armor. And Jabs, napakatalino dahil alam niya may uphill vision while naglalakad si Matrix. Ano sa susunod naglapay ngayon? Wala nga kami sa studio ngayon. Ano bang pinagsasasabi nyo? Hindi nga kami magkakas. Nandito kami sa Wolf's Day. Personal setup ni Wolf nung ginagamit namin. My God. Lapel, hello. Naka-Sennheiser kami. Wow. Mas mahal pa sa sweldo ko ang mga headset natin. Sa kabila yung headset. Wala kasi kami setup ngayon. Ginamit namin sa mga event namin last week. Ay, kahapon. May dalawa kasi kaming event. So, BGC, yung mga Proud Boys namin, medyo nakalib sila ngayon. Kaya, nandito lang kami sa setup ni Wolf. Kamusta pala sa Pampanga, Eddie? Maganda pa ang bigayan sa event natin. Sa Pampanga? Ganda ng mga laban. Nakakita mo ba yung nangyari doon? Hindi ko nakita ko, Eddie. 52K net worth lead. Ala! Talo! 52,000! Ngayon lang ako nakakita ng ganung laban, ha? Isipin mo, 9 times nilang pinatay yung Roshan, 9 times na sa kanilang ages. Yung Earthshaker, 3 yung Refresher Shine. Talo! Ang bira! Natalo, ginamitan ng dahas, 1 through Medusa. Wukong's Command, napalaban na. Si Rudik yata magiging biktima. Jinggoy Master. Kita. Pre, ganun yun. Isipin mo, paano natalo? Paano yun? Eto, so papaliwanag ko sa'yo. Sige, kuya. Ang lineup nila, Earthshaker. Nung natalo. 6 slot. Nung talo to. Earthshaker, may 3 Refresher Shard, okay? Sun King. Aghanim, Scepter, 4-Stop, Blink Dagger, support to yung kapatid ni DJ naglalaro, si Derp. Talaga? Si Red, Aghanim, Scepter, 4-Stop, Fuel Scepter, Blink Dagger. Lahat na nangahanapin mo sa isang Sun King. Kumpleto. Carry, Slack, Full Slack. Queen of Pains, Full Slack. Lahat. 52K network lead nga, ibig sabihin, full slot silang lahat. Lead pa lang yun, hindi pa yun yung network nila mismo. Rubik, naka-divine, support. Ganun na kayaman. Queen of Pain, naka-divine, mid. Ang kalaban nila, Medusa. Item Medusa, MOM, basic. Butterfly, Scotty, Mantas Style, Satanic, okay. At saka MKB. Walang divine. Yung divine ng kalaban sa kanya yun, 3 divine. Dalawang divine na agaw. Bira. Ano pa yung ibang hero nun? Di lang sila makapush, gano'n. Ang hero, basta ang hero, walang item yung mga kampi, may mage pool lang na taga-swap out. Swap out. Pero 52K network lead pre, sa mula. Yun lang ang pinakamalupit kong nakitang kalamangan na natalo. 52K. Hindi pa nga bihira nga tayo makakita ng 52,000 net worth eh. Hindi grabe naman ang puso ng mga never say die talaga. Down by 2 racks pa yun, 2 lanes. Top mid lang yun din. May Disruptor, Threat Protector, Medusa, Benchboard Spirit yung lineup nila. Stud collection. Pero napakuna din yung Mugi dito. Definitely because of the cloak na meron siyang casually dito. At syempre meron siyang reactive armor. Means na hindi ka na siya talaga mag-go dito. And,
Net worth. And speaking of net worth, ngayon natin nalipat. Wheel of Discord na si Nana, maganda dito. Nangunguna ang Templar sa network pero yung tatlong susunod. Mga atabs ng Mineski. Naspatan nila yung stock, ibig sabihin, pwede nilang nakawin to. Tignan natin yung Assassin, sinusubukang abulin here comes sa Spy Carapace. Maiistan nila si Razor naman pero hindi nila kayang labanan yan dahil napakataas ng damage si Razor. Plus 200 to lang naman. 71 plus 200, madami yun. Masakit yun pag tinamaan ka, kaya mapapabak sila rito. May try to go for the Razor pero tignan natin dito. Here comes the slow. Tatamaan ba? Bindeta Binindeta. Pinipid. Tignan natin. Cross armor bomb. Nakudals na tinikinesis. Tignan natin. Mapapatay ba nila si Razor naman in Uncle Mo? Masyadong maasim. Masyadong overconfident. And Uncle Mo will fall. Samantala, Pac and Timberson nagkakaroon ng dalihan dito. Tignan natin. Earth Spirit. Trying to defend yung Pac. Pero tignan natin. Natuloy na nananalasa. Etong si Mugi sa kanyang Jimberjo. Matala ang ating mga kiking ngayon tahimik. Ilang oras inabot yun? Maliit lang, saglit lang yun, 60 minutes lang yun. Uy, dinrin ko yun sa mukha. Pero sabi niya, may reactive armor ka pala. O ito, Jingoy Mastery. Pak! One more hit. Akin ng buhay mo. Pinadel. Welcome to the fraternity. Sabi ni Ait dito. Plus 124 damage yung nakuha doon ni paring Monkey King. And it's the first rotation malaki ice. Doon sabay top lane, might even look to clear the waves. Pero I don't think makakapag-push siya dito on his loads. Pero ang taas ng level niya rito. Samantala, Templar Assassin, sinuchup-chup mo lang ng experience. Pakis here, they might be able to at least soak some XP dito. Pero mid lane being focused dito. At the moment, here comes the rolling boulder. There's the stun. Rubik tatamaan dito, pero he is just buying time for the Templar Assassin to clear that ancient stock. And Mineski might push forward dito. As the Templar Assassin, he will be able to clear the creep wave. The ancient stock dun sa kanilang upper jungle. Samantala. Much needed din naman. Nakita yung net worth niya sobrang taas na dito. They can look to fight right now. Maybe we just wait for the Desolator now. Magiging up na rin. Nahabol nila dito sa SCCC. Ito sobrang kailangan namin dito. Pag napatay yan, sayang ang stock. Sinusubukan pero tignan natin, there's the chain pros, mga kaibigan. Bouncing. Timberson is here. They might be able to take down 3 or 2. Tignan natin dito nagkakaroon na ng takasan pero Uncle Mo will fall. As the whole lineup of Newbee collapses on the Mineski side. Masyadong overextending ang Mineski dito. Timberson trying to chase for this Monkey King. Wala siya sa taas sa puno. Uubusin na puno rito. Tignan natin kung mapapalaban sa Sassy. There's a teleport pero kakancel. Ice with a killer crossover move. Sabay Wukong's commands dito sa may gilid. Nagtatatakbo siya dito. Hindi niya mapalo yung kanyang kung napalo niya, he could have taken down the Rubik. Pero 3 will fall on the side of Mineski. Another overextension na naman. Wala dito sa side ng Mineski. That is quite a good team fight na naman mula sa Newbee. Una dun sa time na ginak din si SCCC. SCCC survived long enough and there was a repel ready. Mula doon kay Omni-Knight. Level 1 value repel. Almost all of the Chain Frost na bounce na tangke niya. And that meant na nabuhay siya for a long enough time. Meron siyang refraction. Pili ko gusto maging aggressive ni Uncle Mo dito. Kailangan mag-play around kasama yung mga teammates niya. They need something to pero ito Misis, Timberson, pumasok na naman dito. Ice. Hindi pala. Uncle Mo will fall pero 3-man dream ball. Here comes the silence. Tignan natin kung mapapatay. Spy Carapace, mapapatay niya yung Rubik and he will be able to orb out dito. Whoop! Sinuhuli siya rito. Sinusubukan siyang magulit. Uy, delikado siya rito pero here comes Earth Spirit. Susubukong sumipa. Here comes the face ship again. Trying to judge the magnetized silence. Ito ang panglaban sa isang Timberson. Pero mapapatay pa nila rito. Tignan natin Ice. Tumatalo siya rito. Rolling boulder pero dalawa mamamatay. Ito na. Pinapalo sa mukha. There's the Nova to secure that kill. And Nick's Assassin will be able to TP out. 2-for-1 exchange as Uncle Mo dies again. Ito namang SCCC in the mid lane will be able to take down the tier 1 tower. Still very good para sa Newbee. They just lost 1. Pero, I mean, okay na rin yung Mineski doon for sure. They got magic damage ba ang Jingoy Master? Hindi, physical siya. Physical, pasok sa repel niya. Bonus damage siya, pasok yan. And also, hindi siya nabablock ng spell immunity. So, still medyo okay naman, may eco saver na pala si Ait dito. Pero ang layo ng network difference ng Templar Assassin impact dito. Templar Assassin of course being able to clear down yung ancient stock na yun. Tingnan natin yung Ice kung next item will be Diffuse of Blade. Diffuse of Blade to give his Wukongs monkeys na mga Wukong soldier pa rin tawag sa mga yun ng mga bonus damage. And of course, to slow down his enemies. Ngayon kasi hindi na nakakatanggal ng ng Guardian Angel. Hindi siya nakapag-diffuse.
kailangan niya nullifier for that one. But they do have the Razor na yung unstable card na katang Repeto. Pero ito, inili nila tingnan natin dito. Ruby Circle sa impet. Tingnan natin, mapapalaban yata. Ice popping. That Jingu Master. Jingu Master rin. The Wukong's command. But the Guardian Angel will be pop. They are holding on for this. Pero ang ganda ng chain pros. Bouncing and bouncing and bouncing. Tatamaan yata dito si Omnilicious, Omni Knight, Rubik na papalaban. Pero Ice. Tinitira ng Templar Assassin dito. Pak is here. Blinking in. 2-for-1 exchange in favor of Newbee once again, and they might be able to take down another double kill for S-Triple-C as they will be able to punish Mineski once more, and the engagement going in the way of Newbee. Masyado malambot dito yung mga heroes na Mineski din, always falling. Meanwhile, yung Newbee naman, sobrang sustainable nila, especially with that Omni Knight. Despite having that good feeling ko kailangan nilang i-identify kasi muna yung target na gusto nila. Hindi pwedeng basta-basta pumapasok ng ganun. Ano kaya nangyayari? They can't identify their targets and wala silang napapatay kasi nga lahat ay nahi-heal up lang din. And here comes Moon. Silent Sense 1. Meron pang stun connection. Wala. Kaka not land that one Moon. Receive some damage mula sa mana burn, but sabi dito na Stripo still just get the towers and he will be able to do so. On Mushi, still drums pa na kanyang item dito. He's not rich. In fact, mas mayaman na si KP. Si Omni Knight sa kanya, kanina mayaman sila. Ngayon, naghirap dahil ilang beses na silang napalaban at saka natalo ng engagement. I think 3 beses na silang natalo dito. And hindi nila kayang i-take down kasi nang mabilis yung mga heroes sa side ng Newbee dahil nga may Omni Knight din. And yung mga natural ability like the Spike Carapace, the Reactive Armor, and the Refraction, nahirap butasin yan. At this point, they need some damage to remove yung mga refraction na yun. Yeah, for sure. And what can they do? They don't have that great DPS. Hindi naman sobrang bilis pa matay na sa Razor unless of course tayo sa mga mid-game or if he itemizes well enough. But he needs the BKB right now. Yun yung kanyang Q. Yung BKB against the Assassin, hindi maganda yun. Hindi ko gusto yung BKB nila. May Blink Dagger na yung TA dito, so TA will be able to punish yung mga backline dito ng Mineski. Samantala, Timbers are showing himself towards the top lane. Mineski will try to dive this, pero delikado sila rito dahil this is a tier tower, and look at the PP reaction coming from the side of Newbee. Chinese Dota, best Dota, disiplinado Duterte mga kaibigan dito. Here comes the repel, and this Earth Spirit will be punished. Here comes the Wukong's Commando. Medyo maganda positioning ng Wukong's Command dito. Papapatay ang Rubik, pero Monkey King wala siyang ano rito, wala siyang natutulong. Nanix assassin will fall, and this might be the window of opportunity they are looking for. Pero mapapatay din ang Lich dito. Nakikipagdigmaan at the moment. Tignan natin dito. Pak will try to escape. 2-for-2 exchange. All of the supports dying doon sa engagement na yon. And I think Newbee pa rin ang nananalo doon dahil walang core na namatay. So much commitment on the side of Mineski, pero wala silang nakuha. Yeah, they have 500 gold dito sa time na yun. Pero that's all that they got from that. Di pa sila makapag-push because of that. So, they also gave a lot of gold din dun sa Templar Assassin. So, I think na mas okay pa rin. Bubuhay ng Templar dito. Yeah. So, may way siya panulak. Pwede niyang itulak yung PMK out of the game. Yep. Meanwhile, it's gonna be the Moon, Puck. Medyo nakipagsayaw dito kay Omni, but will not get anything out of it. So, tala sa bottom lane. Mushi wanting to push. Let's see if he will get that one. Medyo pupunta rin yung members dito ng Mineski, but there will be someone here to defend. It's gonna be Kaka trying to get as much information as he can. May Radiant scan nga lang, so they know exactly where they are, and Mushi will just back down from that. Hinabol-habol siya dito, Uncle Mo trying to pero tingnan mo naman, the Roshan being taken down already by Newbee. So they are going for the greater objective dito. And this Roshan will fall without even Mineski noticing na nagaganap ang Roshan na to with the Timbers attacking it. Pero Munisir, tingnan natin medyo maganda. Earth Spirit pumasok, ang ganda naman dito. Spike ko, uy! Nakuha ng Pac yung Aegis of the Immortal, and Pac will be able to punish. Here comes the Dream Ball though. Pero tingnan natin dito, Pac blinking out, and Nana. Sino nakakuha ng Roshan mismo? Sila. Sino? Radiant. Uy, naku naman. Iba ang naghihirap, pero tignan mo naman dito, kinidlatan sila Island, so hindi siya makakapag-repel. And this is a dead Omni na. Yan ang kailangan namin in order for them to get back into this game. Pero nakita mo yun, the hero play for Nana. The high risk, high reward play. Getting the Roshan, getting the Aegis,
Thank you, TA. Thank you, Jimper Joe. Thank you talaga. Sobrang thank you din mula dito sa Mineski because they do get 150 gold per member at nakuha pa nilang AGs and they take that away. Now, they will go. Moon is here and aggressive but here comes Kaka. Meron nag-use sa kanya dito. I think it was the Nyx Assassin. It was. Oo, may use scepter na nga si Nyx Assassin dito. Tingnan natin. Oh, there's a spike carapace. Mapapatay ba nila? May AGs to. Pak is super tanky at the moment at wala siyang pakialam sa nararamdaman. Susubukan niya tumakas. Illusory or blink out pero nandito ang Templar Assassin. They might be able to take him down pero may Aegis of the Immortal siya rito. Pak, trying to escape. Makakatakas ba? Hindi. But the Aegis is there para lang meron siyang room for error. Pero here comes the Impale. Oh, nice my God, nahuli nila to. And the Pak. Anong ginagawa ng Pak dun? I think that he thought that makakatakas siya. Or maybe sobrang nag-consider lang usually sa fight na yun. But again, perfect timing from the Nyx Assassin. Pero ito, tignan natin MK. Up against the Timber Zone. Nilalabanan siya rito. There's the teleport. Mapapatay ba niya? Hindi. Ice. Will be able to get away in the nick of time. But then again, they're falling dun sa 4-man gang squad na yun. Just very devastating kasi yun yung pinakamayaman para sa kanila. And we know na kailangan dun sila kumukuha din ng kumbaga ng damage output ng playmaking, but of course they died. Hurricane Pike dito, kita mo, tapos siya napakayaman. Siya pa yung nagpaparm ng Ancient Blue, pero tingnan natin, Templar Assassin is here, trying to slow baiting out yung Razor na yun, and the Omni Knight will survive. Ice, scroll na lang ang kulang niya para sa kanyang diffusal blade dito. Yung mana burn ba, may papatong sa ano? Sa ulti nung MK. Di ba kasi hindi nakakabag-bash? Oo, pwede. May ano pa rin, may mana break pa rin siya. May mana break pa rin yung mga Jingoy master. Yeah. Pero yung Echo Saber, syempre wala siya noon. Kasi medyo mataya na yun. But the basher only yun na wala. Desolator still goes through, BKB still goes through. Battle Fury, not BKB. So, yun, matama pa rin. Maganda talaga yung Battle Fury bilang isang item. Pero Templar Assassin, tingnan natin, hindi nila talunin dito. Si Uncle Mo, the mid lane, tier 2 tower being, pero Nyx Assassin will be spotted by that sentry ward. So they know that the Nyx is here. Tignan natin, here comes the Dream Ball trying to connect. Pero here is that Wukong's command connecting only onto the Nyx Assassin. Timber so will use yung kanyang Timber Chain. Here comes the Guardian Angel. Shaperos will bounce through. And tignan natin dito, the Nyx Assassin will fall, but they cannot follow dun sa loob ng Wukong's command. Although mapapatay nila yung Earth Spirit. Timber so chasing, trying to go for more. Here comes that Monkey King. Medyo makasip tong galawan na to para sa Timbersaw, pero hindi. Mapapatay pa rin nila yung Lich and they will be able to take down the supports on the side of Mineski. At walang magagawa yung mga cores nila rito. At the moment, they don't have any disable on their heroes. The Dream Coil has been used. So wala silang way to stop this. Push. Push. And that is gonna be it. No? Despite Mineski having that decent start, wala pa rin sila nakuha doon. Siyempre, wala silang enough lockdown. It only took a Nyx Assassin Spike Carapace para makalakas siya doon. Tapos siyempre, mga heals wala doon sa Newbee. He bought enough time. He traded for 2. So, still pretty good for the side of Newbee. At bukod siya, nakakuha pa sila ng tower sa may mid lane. Now, they are stalking. Do they know? They know now. Nandito si Puck. They will catch him. Ang ganda naman ng lead. Huli na naman. And may gem. Mamimigay pa ng gem. No. Bakit nandun yung Puck na yun, mga kaibigan? And Nana, mga kaibigan, mukhang ilang tournament na siya lang ang binabawag ng kalaban. Alam na this. Pero alam mo, sobrang swerte lang din. Well, there was a side trap na nandun. Ba't di niya tinanggal? Yeah. May gem nga siya. Yeah. I guess yun nga, hindi niya right click. What was enough vision dun sa kanya? I think inaabangan din niya yung ward dun. Yung bounty. So, dun siya cash mo. Huli na naman. Meron na namang isang nagpapagala-gala. And jobs will fall. Lagi na lang ganun ang nangyayari rito Mineski. Medyo nagpapapitasan portion. Alam mo, maganda simula na Mineski, pero at the end of the day, pag naisip mo Mineski pa rin ito. Kahit si Bimbo, kahit sinong player dito, parang ganun pa rin yata yung nangyayari. Meron ng naiiwan na raging potato. Probably. Yeah, that's a little bit of push mula dito kay Ice. But another kill going in favor of the Newbee squad. 20 kills for themselves. They just will lay down the wards. It's just a center ward dito, so hindi na natatanggalin. May piniping, actually. Mushi,
Does have the Shiva's Guard right now. Inuna niya yung Shiva's Guard bago siya mag-BKB. Slow down. At saka kailangan niya yung armor eh. Yeah, very needed. Much needed armor. Vendetta being cast here. Nahanap na naman siya ng mabibiktima rito, pero Uncle Mo, tingnan natin. Sinusubukan nila si Uncle Mo dito. Although may send reward is here, tingnan natin. Nix Assassin, medyo hesitant pumasok sa mga ganyang pagkakataon. Pero tingnan natin, Mineski trying to split, push the back. 11k network lead going in favor of Newbee at this point. But Ice is doing a great job keeping sure that the creep wave are always cut dito sa may bottom lane. At hindi sa makapush sa bandang model. So, sa top lane naman, si Moon naman. Ganun din ang ginagawa. So, they only have to funnel in sa mid lane, which is a high ground. So, hindi naman din talaga makapag-push yung Newbee. So far, Mineski hanging on despite them sobrang down na dito. Pili mo kailangan ng Lincoln Spear ng pack in order for you to be able to do this yung kanina niya pag ginagawa rito. Dahil Nix Assassin with the Yule Scepter, easy setup, easy telekinesis yun. Yeah. At least, kailangan niyang ma-block yung initial burst. Pero Timbers was spotted dito. Will they be able to take down the Timbers though? Hindi natin alam yan. Here comes the rolling porter. The silence teka lang. Trying to connect. Rubik is here. Here comes the telekinesis. Jingo, Master, Huy. Ang ganda ng stand dito. Pero tignan natin. Ang ganda ng silence to follow. Ang hirap patayin. Pero hindi. Mapapatay pa rin nila. That is a second. Going down. Tignan natin dito. Omni Knight. Ang ganda ng stand connecting on 2. They'll be able to take down 3. Ang mga kaibigan at parang si Nargo Binilya. At hindi pa sila tapos dito. Hindi pa daw sila tapos. Binilya yata ni Binilya nila. Parang sinargo nila yung Newbee doon. At naku. Isang surprise attack. Getting 3 very important kills din. Although hindi nila napatay yung Temper Assassin, but they did kill off the Timber Son na mayaman naman na rin. So, it's a big swing na rin going their favor. Kanina 12k net worth lead ang Newbee ngayon. No? 8 na lang. Pero na-spiking characters. Impale na naman. Yule Scepter, Impale. Uy, ang ganda naman ng pagkakasipa trying to save ang kanyang teammate dito on the pack. Will be able to blink out. Uy, sakit ng bawas dun. Pero hindi, mabubuhay sila. Mabubuhay. Mushi, want to go. Tinaman siya ng carapace, tinaman siya ng Impale ngayon. Chakra as well. It's falling low. Meron siyang ward at hindi na magiging enough yun. That's a pure damage coming out of the Chakra, taking him in out. Pero ito, BKB na siya. Etong si Uncle Mo. Pumapasok ba ang Chakra sa BKB? Hindi naman. Yun. So BKB is the item. BKB is the key. Pero down for 60 seconds si Uncle Mo dito. And tignan natin kung madidepensahan ng Mineski ang kanilang high ground in this particular instance. Pero mukhang hindi naman o-opensa rito ang Newbee. Again, back to the 10k gold lead dito. Uncle Mo, nahihirapan ng gusto pero ice patuloy ang ginagawang pambubulas dito. Making sure nag-cutting the flip wave while S-Triple C naman. Always adamant sa paghanap ng mga ancients dito, making sure that his net worth is top right off. But here comes the push mula sa Newbee. Despite Silver Edge ang katapat ng alin. Yeah. Timbers, oh. Hindi naman pa-kontra sa Timbers. Hindi I naman think mawawala yung reactive armor eh. Kung na-stock niya na yun, magpe-prevent lang na mag-gain. Pero yung stock ng reactive armor nandun pa rin. Hindi mawawala yung reactive armor. Also, yeah, that is not the best item. But here comes Ice being caught by Kaka. Pero tingin ko makakalita siya dito. Yun, slow niya si Kaka with the diffusal blade, with the pawnless strike din. Going to the top. Tingnan mo kay Rubik, kung ano yung talent ng Rubik. Yung null field niya, anong ginawa niyang null field? Ngayon, nasa offensive siya ngayon. Offensive yung null field. Paano niya pinapalitan yan? Toggle lang, tapos may cooldown lang siya, 30 seconds. Parang ano lang, parang split shot natin, may cooldown. So, offensive, defensive. Offensive, defensive lang. Actually, mataas yung offensive niya. That's also 22% na max level. Parang Veil of Discord lang din. Shy, 3% shy lang. Parang gano'n. Okay. Gucci pa rin. At syempre, mataas din naman ang magic damage na. Pero Mineski nag-smoke sila rito. They want to contest the Roshan bago pa mabuhay ito. As tignan natin, will they be able to find a kill though? Yan ang tanong dito. Roshan about to respawn. Templar Assassin is here. Tignan natin, walang vision ng Mineski. Wala rin vision dito. Ang Newbee pero magkakakitaan sila finally. Pero ito naunahan na nila mga kaibigan. Will they be able to take this down? Tignan natin, Chambers pumapasok. Pero Daryl is there. Hindi ko alam kung anong nangyari. Hindi nila na-silence on the right time dito. Pero pumapasok dito, nagkakabalog-bogan. 1-for-1 exchange. Pumapasok na si Timbers dito. Templar Assassin trying to go in. Pero the Wukong command is here. Yung pelo na uli na naman si Nana. Kasi Ninja Boogie, na nahuli dito. Uy! Nag-miss Ninja Boogie pala yun. Tinama pa rin. Nahuli, akala ko si Pac ang labo ng mata ko.
So dalawang support na naman na mamamatay. Rubik lang ang kapalit dito. Ice, tatalon-talon na naman. And BKB will be the next item for Ice. Mineski just doing yung kanilang makakaya to delay yung mga objective dito sa side. Pero siya na naman yan. Ito, hindi nila kaya. Sabagay, hindi naman nakuha kanina ng kabila yan. Sila ang kumuha yan. But the cheese will be available after that one. It seems like itong Newbee, hindi na sila mananakawan dito ni Moon. As Moon is still nandun sa top lane. At the very least, magawa dito ng Mineski is to push out the waves. Make sure na hindi easy yung push para dito sa Newbee. But they are at a big disadvantage right now. Feeling ko kailangan nila ng mga blade mails din dito eh. Since matagal yung mga teamfight, blade mail sa Razor I think is a viable option in this game just to prevent yung focus ng Templar Assassin doon. Pero nahuli na naman nila. Pero may silence. Doon na silence doon, connecting. There's the silence again. Tignan natin kung mapapatay nila Razor with the Shiva Scar. Magkakaroon ng trade dito mga kaibigan. There's that backtick na Templar Assassin trying to go, but the repel is here. And it will end up as a 1-for-1 trade pack again. Dodging, trying to play ito against the Templar Assassin pero the Omni Knight. May dagger yung Omni Knight dito so paposition lang siya rito. Talaga focus niya, buhayin lang yung TA. Tropa niya, utility wise, but that is quite the important naman talaga yung isang feeling ko, Regency siya. There is a Aghanim Scepter. I like that item pick up. At least that goes through spell immunity. So kahit naka-repel ka, kahit naka-BKB ka, once natamahan ka ng lintik, tatamaan ka ng lintik, and down the strike on the Rubik, at makakapatay sila. They might try to go for this, pero they ice denying yung TP reaction na yun. There might be a rotation though, as Triple C is here. Know where ice is. Big in for stuff dun sa puno, pero wala siyang mapuputol. And now they know where he is, but another usage of the side trap dito. He knows where Moon is, but of course Moon will be able to blink out. Mushi activating the Eye of the Storm. Mushi discard lang dito using the Eye of the Storm. Yeah, nagpanggap na puno on top of the tree itong si Ice, but he will get out. Not gonna be sniffed out dun sa time na yun. While, there is gonna be another initiation dito kay Moon, pero this time nakapag blink out na siya. Oo, nakapag na siya dito. Spike Carapace nakapag face shift out na. Pero laban na to, tignan natin dito. Sabi ko sa'yo, kailangan niya ng Lincoln in order for him to survive. Hindi niya afford na mamigay na naman ng Gem of True Sight dito. Yeah. In terms of pushing, medyo na-stop lang ng konti dito, Newbee. But napakalakas, I think, pa rin ng raw damage, courtesy of the Temper Assassin, na meron na ngayong Bloodthorn. And meron pa siyang Aegis. He will smoke, will find something, but seems like Mineski, they are not showing themselves just yet. Ninja Boogie's hiding here. Mushi will just clear out one wave. Naspatan nila where the puck is right now, but they will not find him as he's already in the high ground. Ninja Boogie has to get out right now. They have vision. They don't have... Well, now they do have vision, and Ninja Boogie will TP out. Samantala si Mushi naman din. Makapag-TP out rin dito. Tama lang yung create space. Malakas yung kalaban sa pag-push around the... pag-take ng laban around the Omni Knight. So, try to split the map. Gawa kayo ng space. Kasi mahirap talaga lumaban ng ganun. Yeah. So, big shoutouts din kay Majin. Alam ko, sige, maraming salamat tol. Alam ko na yung sinasabi mo. Ano yun? Meron daw kasi kaming talk sa Lyceum tomorrow, courtesy of RJ Jacinto. Unfortunately, hindi daw siya tuloy. Dahil yung mga organizers ay hindi nagre-reply sa akin. So, dun sa mga nag-anticipate na pupunta kami ni Majin sa Lyceum, hindi po muna siya tuloy. So, sorry na lang. But yeah, even after a big victory dito para sa Newbee, at meron silang magandang network, hindi pa rin sila makahanap ng opening. Kasi nga naman, medyo minamama sila ni Mushi, ni Moon, tsaka ni... May ba yung mga talk-talk niya dyan? I think so. But I think so nag-talk ka na sa CEU. Wala, di ka ba... Hindi ko alam dun sa Lice, pero sa CEU, may konting payanig. May payanig, maganda yung mga payanig na ganyan, idol bull, pero try on the opposite of the opposite sides of the map ng mga kabilang team dito. Mineski just trying to take whatever Newbee is giving them. Samantala Newbee gusto nila pwersahin ng issue. They want to make most out of this Aegis and Bloodthorn, pero tignan mo naman Mineski, they're about to take this tier 2 tower and the
bottom lane as well. Pero Timbers will try to go for the chase against the Razor. Maaabutan ba niya Razor? Tingnan natin kung may kidlat pa dito. BKB, EP, Omni-Knight, dating i-intro pero walang mapapala. And ang BKB usage ng Mineski para lang makatakas dito. 7 na lang kanyang duration, but meanwhile sa top tier 2 naman, nakapush naman din si Templar Assassin. His Aegis is soon to be expiring, but they made not the most out of it, but still something out of it. Nakakuha sila na tier 2 tower. And Mineski, it seems like medyo kontento sila dito sa long dragging game. All things considered, meron naman scaling capability ang isang Puck dahil nga naman dun sa 4 plus 420 gold per minute. The Monkey King also, every time na nakapag-farm siya, makapag-scale din siya. The Razor is not that much scaling, but not bad din naman in terms of team fights kasi meron siya din. Although, mas maganda sana yung minus 0.1 sa Eye of the Storm interval, but yeah. But ang thing naman with Templar Assassin, we do know na mabilis ang kanyang progression. Yes, mabilis siya makapag-farm. Pero meron din siyang parang, sabihin na natin, maximum na cap din. Parang siya may ceiling din in terms of scaling. Pero kinuha niya ngayon plus 4 refraction in instances, which is quite devastating din sa lineup ng Mineski dahil wala sila nung parang DPS na malapit aside from the magnetize. And interesting nila, hindi talaga siya nabibigay ngayon. Wala siyang katakot. Dahil meron nga naman siyang repel. That's why he is... Ano yung last talent ng TA? Yung paralyzes. Ano yung isa? Psyblades spill paralyzes. Para kang na fortunes and yung 0 yung movement speed mo. Pero di ka stunned. Yeah. So, butterfly up on the Templar Assassin. Yep. That is, again, full slap na ang TA dito. And let's see kung will they be able to end this. Again, Razor with butterfly of his own. So Mineski ready to fight ang Razor nila rito. MKB at for both teams dito. So medyo palo-palo sila dito. Palo-palo na talaga dito. While Monkey King does have the BKB, will go for the Monkey King bar for himself. Siyempre. Dapat pag Monkey King ka, tapos nag-Monkey King bar, kaiba yung effect di ba? Oo, kasi sa'yo talaga yung item na yun. Tanongin natin si Aganus kaya magiging hero. Naging hero ba siya dati? Tao ba niya? Ano nga ba siya? Pisa ba siya sa mga creator? Kasi parang, ang pagkakalap ko sila Ginso. Sila si Yun. Mga item pangalan na okay. Okay. So, pangalan ng tao rin ba si Aganim? Or hindi ko alam. Meron din natin alam. Okay. Aganim Scepter. Yeah. Alam ko si Kedgar naman, yung sa Pipe of Insight. Sana naman siya, lore naman siya ng Warcraft. Para siya sa mage. Yun. Yeah, yun lang. Konting trivia lang. But, Malo na naman yung network. 16k at the moment. Pero ang laki ng kalamangan ng Newbee dito. Pero hindi pa tapos ang laban natin. Tingnan natin. May ages pa ba ang Templar Assassin? I think wala na dahil nag-butterfly na siya rito. And Mineski looking for a wrap around gap against Newbee dito. Wala nga lang silang vision. And Newbee is on the opposite side of the map. There's the Timber, so this might be their target. This might be yung play na hinahanap nila. Pero once again, Mineski, they don't have the vision. They won't be able to punish the Timber. So, and here comes the Rishon showing himself dito mga kaibigan. Showing ang Mineski ng kanilang hand dito. And they will try to force this tier 2 tower down. Ito sa side ng Newbee. Pero tingnan natin yung start fortification clip. Ganims is available also on the Timber. So, and this might be the fight na hinahanap ng Newbee. Mineski will be allowed. Here comes the silence. The Lich King will be annihilated dito. Here is the Razor trying to go for the Templar Assassin. Hinihigo pa niya ng lakas dito. Yung Templar Assassin, wala siyang damage dito. Again, stolen Wukong's command. Nakipaglaban ng Rubik. Nakipaglaban sa mga unggoy ang Rubik mga kaibigan. At bako dalawa, tatlo mamamatay dito. Wala pa damage sa Templar Assassin dito. MK trying to escape. Pero TA, good thing wala siyang damage dito. Pero makakatakas ba ang Monkey King? Here comes the triple kill for Mugi. And majority of the engagement, walang rule. Walang damage yung Templar Assassin. Pero napatay pa rin nila. Stolen Wukong's command from the Rubik din. Daming damage yung kanya na deal doon. Tapos syempre, yung Timbers of from behind. They were able to eliminate the Lich din. So hindi siya nakakupag, hindi siya ang damage. I think yung Puck ultimate din, hindi na siya on top of the Wukong's command, which should have been the case para mas maganda sana. Hindi nila na-hold na maayos eh. Oo,
tignan natin dito, Templar Assassin forcing the issue. Tignan natin kaya nilang hulihin ang factors, the silence. Timbers are just zoning out. Here comes the buyback coming in from the Monkey King. Buhay na rin ang leech dito. So I think they need to do something dito. Uy, delikado dito. Pero Monkey King makakatalon. Whoop, mapapababa siya sa puno. Pero hindi nila mapipigilan ng Newbee sa objective, taking 23k gold din na para dito sa Newbee. Here comes that Dream Coil. Pero kita mo naman Lotus Orb. At wala sila pakialam. Fighting under the Dream Coil. Here comes the Chain Frost. Pero medyo maasim itong Timbers dito. Oh my keso! Although we will be able to pop the cheese, nagkakabulan dito. Wala pa si Uncle Mo dito. Tignan natin, BKB will be popped and Mineski, they won't get anything from those skill na binato nila as Newbee. Ang gagawin lang ng Newbee rito mampa-out lang sila. Hindi, ano lang, fake back nga lang, pwede na Nakakuha rin sila sa set of packs. So without losing anything then, while Mineski, nag-force sila sa buyback. Also, they burn a lot. Pero yung cheese na gamit din kasi, ang ginawa ng team ni Jobs din is blink in tapos sipa para ma-stun, ma-break yung coil. Pero sobrang kuha natin Timbers so at meron nga naman siya ng cheese and mag-survive pa rin siya. And speaking of fake back, yung hindi sila Omni-Knight, nag-pull hindi back nila dito. kaya hulihin Tignan natin dito. Hindi nila kasi mahuli si Omni-Knight pero there's silence, Bloodthorn. Tignan natin kung mapapatay nila. Here comes the usurper. Pero may Sheepstick na rin dito. Ice, nag-buyback siya dito. He needs to be careful pero sinipa siya ni Jobs dito. Ang ganda naman nun. Tignan natin. Pack low on HP. Next Assassin is here. Mineski, they will all survive. Pero Templar Assassin, jumping in. He wants to go for the Earth Spirit. Razor na silence. Ang katinang bawage dito. Bloodthorn best. Nagkakaulihan dito. Delikado na rin. And the Lich is about to fall. Pero Ghost Scepter will be popped. At mabubuhay siya rito. And the Newbee trying to dive beyond the tier 3, beyond the tier 4 pa nga kung tutusin. Pero tignan natin Mineski, they have the Wukong's command available. Pero this might be their final hurrah dito sa laban natin na to. Ito, Wukong's command will be used dito. Tignan natin. Naku na pala. Nilalaban nila yung Timbers. Nilalaban si Timbers pero hindi papalo yan. Tignan natin dito. Here comes the heal. Chain Frost bouncing towards the Assassin's by Carapace. They will be able to punish the pack. And Newbee outplaying, outclassing Mineski dito sa game number 1 of a potential best of the series na pala talaga ito. Hindi pa ito game 3 at dinadive na nila the fountain dive and Mineski once again will fall. Newbee will claim their life dito and the Templar Assassin from SCCC diving beyond the fountain is Newbee. They will take game number 1. Masyadong malakas Kuya D ang Newbee dun sa side. Siyempre, mataas na kanilang items and the fact nga naman na hindi nila nare-layer yung stuns nila dito. That's why hindi sila nakakuha din ng mga kills despite them having a decent talaga na teamfight dito. At napaka-life factor din talaga ng mga repel dito sa Omni-Knight that allowed the Templar Assassin to focus